The PAC Silica Industrial Hub will create an ecosystem that will have AI at its core. It will bring quality jobs to our people, accelerate our industrial competitiveness, and revitalize our economy. Sa katatapos lamang na ikalimang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong July 27, taas noong ipinagmalaki ng pamahalaan ang target na US-led AI and Semiconductor Hub sa Nuclear City sa Tarlac, ang PAC Silica. Ayon sa Pangulo, magdadala ito ng magagandang trabaho at magpapalakas sa ekonomiya ng bansa. Kaugnay niyan, ayon sa Bases Conversion and Development Authority o BCDA, nasa 130,000 hanggang 190,000 na trabaho ang pwede nitong malikha para sa mga Pinoy. Tiniyak din ng BCDA na compliant o sumusunod sa lahat ng batas at environmental, social and governance standards ang proyekto, kung saan 40% ng site ay mananatiling open space upang mapangalagaan umano ang kapaligiran. Ngunit sa kabila ng mga pangakong ito, umani ng pagtutol at batikos ang proyekto mula sa online creators at kabataan sa Central Luzon. Sa isang video, inihayag ng Kapampangan content creator na si Maria Cristel ang tunay na layunin at konteksto sa likod ng PAC Silica. Aniya, bunga lamang ito ng kagustuhan ng Estados Unidos na kumawala sa dependency sa China pagdating sa AI at semiconductors. Binigyang diin pa niya sa buong koalisyon, tanging Pilipinas lang daw ang nagpapagamit ng sarili nitong lupa at likas na yaman, bagay na maglalagay umano sa bansa sa gitna ng matinding geopolitical tension ng dalawang superpower countries. If you look at this table closely, you will notice that the Philippines is the only one providing land. Bakit tayo lang? At bakit pumayag ang Pilipinas? We're giving up huge amounts of water, energy, and land and environment. This will affect the communities surrounding it. Dagdag pa niya, bagamat nakapirma na ang gobyerno sa kasunduan, hindi pa rin pinal ang paggamit sa higit 4,000 acres o 1,618 na ektarya ng lupa sa Tarlac, kaya nananawagan siya sa publiko na huwag manahimik. Our land, who controls it? Our minerals, who profits from them? Our water, who gets priority? Our energy, who pays for it? Our labor, who captures the value it creates? Our location, whose geopolitical interests does it serve? Who is going to benefit? Is it the Philippines? Is it the Filipinos? Or are we just being used? Our land, our resources, our geographic position, are they just being used as part of a larger competition between two superpowers? Kaya please, mag-ingay tayo. Mag-ingay at mag-ingay. Reject PAC Silica, no to PAC Silica. Samantala, habang pilit na isinusulong ng pamahalaan ng PAC Silica bilang susi umano sa modernisasyon, iba't ibang sektor naman ng kabataan at mga eskwelahan sa gitnang Luzon ang naglabas din ng mga opisyal na pahayag ng kanilang mariing pagtutol. Tinawag ng Tarlac State University Supreme Student Council na huwad na pag-unlad ang napipintong proyekto. Kinunden na rin nila ang umano'y patuloy na pagwasak sa kabuhayan, tirahan at karapatang pantao ng mga katutubong Aita at residente sa Kapas. Iginiit naman ng Holy Angel University Student Council sa Pampanga na hindi kailanman dapat ipagpalit ang kalikasan at likas na yaman ng Pilipinas para lamang sa pangakong trabaho, lalo't may mga panganib umanong hindi paganap na may paliwanag. Nanindigan naman ng Bulacan State Agricultural University Student Council na ang tunay na pag-unlad ay hindi dapat isinusulong kung ang kabayaran naman ito ay pagkasira at karapatan ng mga komunidad. Samantala, kabilang sa matinding alalahanin ng mga kritiko ang malaking konsumo ng tubig ng mga AI data center. Sa ibang bansa, umaabot umano sa 5 milyong galon kada araw ang ginagamit para lamang sa cooling system ng malalaking facility. Malaki rin ang tubig na kinakailangan sa semiconductor manufacturing, bagamat iba ang proseso nito kaysa sa cooling ng data center. At habang patuloy ang debate, maaalalang tumugon na ang BCDA sa ilan sa mga alegasyon. Ayon kay BCDA President and CEO Joshua Bingkang sa press briefing ng Malacanang nitong July 23, hindi gagamit ng groundwater ang proyekto. Sa halip, rainwater at isang dam o impounding area ang pagkukunan ng tubig at ibabahagi pa umano ang sobrang supply sa komunidad. Ito po, no, recently po, ako marami na rin pong nagtatanong,
nito, sabi ang PAC Silica project ay baka ubusin ng tubig, no, because of the data centers na ilalagay. So sabi dito, makikipag-compete sa limited na community water. Hindi po, no. In fact, inaaral namin po yan na meron na kaming propose na project dyan. At ang PPP Center ay in-endorse na sa amin, yung isang proposal dyan. Ang target namin dyan ay surface water harvesting. Ang ibig sabihin yan, lalo na po ngayon, papasok na ang rainy season, huge amount of volume of water, rainwater, dumadapo po dyan. And then, kung left untap, ay babalik sa dagat. So, ang gusto natin dyan ay magkakaroon tayo ng impounding technology o impounding dam areas. In fact, yung proyekto na to ay sa una naming tansya ay co-consume ng mga 65 to 90 million liters per day, no? Yung mga industriya na andon. Pero yung initial design na ginawa namin ay nasa 120 million liters per day. Pwede pa namin siyang i-ramp up to 300 million liters per day gamit ang technology ito. Anong ibig sabihin? Sapat po yung tubig na pwedeng pagkuhanan doon. Hindi ito groundwater extraction, kundi ito yung technology na gusto namin i-propose. At kung may surplus kami, pwede pa namin i-share ito sa mga community around. Bukod sa usapin sa tubig, nanindigan din si Bingkang na hindi makakaapekto sa kasalukuyang supply ng kuryente sa lugar ang PAC Silica kahit umabot sa 3 gigawatts o katumbas ng 3 million kilowatts ang daily energy consumption nito. Aniya, nakasalalay sa solar power at hindi fossil fuels ang planong pagpapatakbo sa pasilidad na may 500 megawatts o 500,000 kilowatts ng handang gamitin. Our initial assessment is to be conservative around at full development po to, no? Mga 3 gigawatts po yan. No? Of course, sabi ko nga po, we want to be responsible with this development. We don't want also to compete with the power supply that is earmarked for the communities, for the residential, for the general population. Kaya nga po nagsimula na kami, I think last month, nakita niyo po, in-announce na namin yung isang malaking project with Saudi firm, yung Aqua Power, 500 megawatts of solar farm, na nasa loob mismo ng New Clark City, katabi niya ang PAC Silica. Ayaw nila yung mga fossil fuel run na power plant. Gusto nila clean and green. So, ang mangyari po dahil solar, unlimited naman po. Di ba alam natin ang sunlight. We are blessed with 300 days of sunshine. So, ito pong project na to ay nasa loob ng Clark. Ang ibig sabihin, magiging embedded power plant pa siya. For the longest time, kino-complain ng mga investors or ng mga ibang sector, mahal ang kuryente sa Pilipinas, sabi na. Pero basically, that's no longer true. But with this project pa, ay ang mangyayari ay mapapababa pa natin kasi magiging embedded na siya. It's like a power supply, a generator, right to your next door. Wind. Actually, pinapaaral na rin ho namin kung pwede ang wind. Geothermal, kung pwede rin po yung heat coming from the underground. So, yun po ngayon are all parallel in studies po ng BCDA. Matatandaang nakipag-ugnayan na rin ng BCDA sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP para sa pagpapatayo ng isang dedicated substation sa Capas, Tarlac na nagkakahalaga ng halos 7 billion pesos. Layunin umano nitong ihiwalay ang demand ng PAC Silica sa regular na grid na ginagamit ng mga tahanan. Kaugnay niyan, tinitingnan din ng Department of Energy o DOE ang paggamit ng nuclear power at small modular reactors bilang karagdagang pagkukunan ng enerhiya sa hinaharap. Pero 2032 pa raw ang target na pagsisimula nito. Samantala, sa kabila ng mga alalahanin sa tubig at kuryente, ipinaliwanag ni Bingkang ang mga benepisyo ng PAC Silica. Aniya, layunin ng proyekto na makaakit ng high-value industries mula sa research and development, manufacturing and data centers hanggang sa semiconductor at critical mineral processing na magbibigay ng trabaho sa mga profesional at skilled Filipino workers.
Sa tansya ng BCDA, aabot sa 500,000 hanggang 800,000 ang dagdag na indirect at induced jobs bukod sa 130,000 to 190,000 direct jobs na naunang nabanggit. Kapag ganap ng naitayo ang buong proyekto, tinataya raw na aabot sa $40 billion to $70 billion ang puhunang posibleng maakit ng PAC Silica. Aabot naman daw sa 68 to 75 billion pesos kada taon ang maaaring makalap na tax revenue ng national government at mga LGU mula sa proyekto. Sa kabuuan, maaari namang umabot sa 180 billion pesos kada taon ang total revenue ng PAC Silica kapag fully operational na ito. Tiniyak naman ng BCDA na kasama ang mga komunidad sa palibot ng site sa mga makikinabang sa proyekto. Kaya nga po ang isa sa mga principles din namin ay yung inclusive, socially inclusive development. Gusto namin kabahagi natin ang mga communities around sa pag-asenso. So pwedeng nating i-share itong magandang technology at mapakinabangan din nila. Of course, with technology comes better economies of scale. Makakaasa sila better quality and more economical costs. Sa ngayon, nasa exchange of information stage pa lang umano ang proseso kung saan sinusuri pa ng mga potential investor ang lugar na inaasahang matapos sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Kung ma-finalize ang kasunduan para sa PAC Silica 2027, maaari nang magsimula ang konstruksyon pagsapit ng 2028. Sa katunayan, kinumpirma mismo ng Malacanang na hindi pa selyado ang kasunduan at patuloy pa ring pinag-aaralan ng mga alalahanin sa supply ng tubig at kuryente. Sa isang palace briefing nitong July 30, nilinaw ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang posisyon ng pamahalaan hinggil sa mga panawagang huwag ituloy ang PAC Silica dahil sa mga alegasyong nabanggit, pati na rin sa umano'y kakulangan sa koordinasyon sa mga local stakeholder. Actually, kaya nga po ito ay inihahayag ng ating pamahalaan patungkol sa PAC Silica dahil kung sino man po yung ibang mayroong issue patungkol sa di umano magiging problema sa supply ng tubig, sa supply ng kuryente, lahat pong ito ay isinasaalang-alang ng pamahalaan. Kaugnay niyan, muli niyang binigyang diin na hindi pa pinal ang proyekto at maaari pang baguhin ang ilang probisyon nito. May chance po na mabago ang ibang mga provisions. Kung ano po yung maaari pang mas maging magandang idulot sa ating mga kababayan, sa bansang Pilipinas, and of course sa mga partners, yun naman po ay isa sa alang-alang. Sinabi rin ni Castro na mainam na makipag-usap sa concerned agencies ang mga mayroong question sa PAC Silica upang maipabatid ang mga nakikitang problema at mabigyan umano ito ng solusyon. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.